Magandang araw po sa inyong lahat. Andito po tayo ngayon kay Sir Arvin Magbago. Kung mapapansin nyo po, ang kanyang mga bonsai ay naka-wild. Gawa po ito ay 1 year pa lang mahigit. Siya po ay 1 year pa lang mahigit sa larangan ng pagbobonsai. Kaya po ang kanyang mga bonsai ay nakalarga lahat. Mamaya po, ipakikita ko po yung mga bonsai niya na ginawa po natin. Okay po?